PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grant 88, panalo sigurado. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba sa mga Magandang tanghali po muli sa inyo lahat. Simulan na po natin ang ating unang akto, Sale Draw, person to number 3373, Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Timer ready.
Ibabalik po natin ang number 1 para sa ating pangalawang pagpili. Timer ready. Our second winning number 8. Number 8. Our official winning combination for this show to draw are the numbers 0108, 0108 in exact order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Montalan. Lagi po natin tatandaan. Proseso, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our 12th draw today are numbers 1 and 8. Numbers 1 and 8 in exact order.